Akin pong maring kinukundinang nangyaring pambubomba sa Mindanao State University sa Marawi kung saan 11 na po ang namatay at 45 po ang nasugatan. Walang po ang sa ating bansa ang ganitong karumaldumal na atake. Ang pagpapasabog sa isang eskwelahan, isang lugar na dapat ay neutral sa kahit anong sigalot at habang nasa isang religious ceremony, ang mga tao ay hindi katanggap-tanggap ito po ay isang plain and simple na kaduwagan. Mga kababayan, huwag po tayo papayag na sirain ng mga ito ang kapayapaan sa ating bansa. Lalong-lalo na ang kapayapaan na unti-unti na nating pinagtulungan na ibalik sa Marawi. Sa mga kapatid natin sa Marawi na naapektuhan ng pagsabog, makaasa po kayo na hindi kami bibitaw at ipagpapatuloy namin ang suporta sa inyo upang tuloy-tuloy ang pagbangon ng Marawi. Para sa pam mga pamilya ng mga nasawi, pati na rin po ang mga nasaktan, kami po ay nagkipagdalamhati sa inyo at hindi po namin kayo pababayaan. Nandito ang inyong Senado sa tulong ng National Government at LGU na siguraduhin ang agarang tulong ay makakarating sa inyo. Sa sambayan ng Pilipinas, tayo po ay manatiling kalmado Huwag po tayo agad-agad gagawa ng konklusyon sa nangyaring pagsabog. Ang gusto po ng gumawa nito ay pabanggain ang iba't ibang sektor. Hindi tayo dapat magpadala sa mga ganitong diskusyon dahil isa lang po ang sigurado dito. Ang naganap na pagbomba ay isang act of terrorism na ang nais ay maghasik ng takot sa mga tao at i-destabilize ang kayusan sa ating bansa. Ngayon pa lamang ang ating mga lay enforcers pati na ng AFP, ay gumagalaw na upang panatilihin ang seguridad ng ating mga kababayan sa Marawi. At bilang inyong senador, kaysa po ako sa mga tututok upang maimbestigan ito agad para malaman at mahuli ang may kagagawan nito at mawalang agam-agam at spekulasyon sa ating mga kababayan. Muli, Nanawagan ako sa mga sambayan ng Pilipinas na ating respetuhin ang isa't isa. man tayo ng reliyon, paniniwala at kultura. Isang lahi po tayo. Lahat tayo Pilipino. Ang Pilipinas ay para sa Marawi. Ang Marawi ay Pilipinas. Nakikidalamhati po tayo sa mga pamilyang naulila sa Marawi sa naganap na pag, uh, pagsabog sa Demoporo Gym sa Mindanao State University. It is not only senseless, but it is utterly ruthless. Walang puwang sa lipunan ng ganitong klaseng pag-atake, lalo na sa mga ganitong lugar o pagtitipon. Places of education and worship should be safe havens regardless of religion. Napakawalang puso, napakalupit. Mahihiya si satana sa kasamaan ng mga gumawa nito. Anuman ang rason, hindi dapat buhay ng mga inosente at walang kinalaman sa kaguluhan. Ang kapalit. Napakasagrado ng buhay. Helenman na hindi magiging sapat ang anumang ideolohiya at ipinaglalaban upang ipangtubos sa buhay ng mga walang muwang na nagkataon lamang na mapayapang dumalo sa misa. Saan mang anggulo tignan ang ganitong klasing kabuhungan ay hindi kayang bigyan ng katuwiran. These cowardly individuals can never look their victims in the eye. Paano nila harapin ang mga pamilya ng kanilang biktima na nang biktima na nagdusa sa kanilang pagkamatay? Pilit nilang ginigiit ang kanilang pinaglalaban, ngunit tiyak na kahit anong paliwanag at kahit anong kasidhi ang kanilang pananalig sa kanilang paniniwala, hindi nito may babalik ang mga buhay na sinayang. At lalong hindi nito kayang pantayan ang sakit na idinulot nila sa mga naulila. Those who are signing their name in this uh, Depravity should not be given the satisfaction of gaining infamy for their wickedness. Sa halip na bigyan sila ng plataporma upang pala, palaganapin ng kanilang buktot ng paniniwala, dapat silang paghimasi ng malalamig na rehas. sa President, condemnation will never be enough. Kailangan may mapanagot. Kailangan may maparusan sa mga buhay na walang habis na kinitil. This is why we must call on our law enforcement agencies to act swiftly. Hayaang sagpangin ng pangil ng batas sa mga demonyong nasa likod ng karasang ito. Everything happened so fast. Rowena May Fernandez, 19 years old, said she did not understand what happened. Either And then she saw others running, which made her run too. We cannot even begin to imagine the shock and the trauma that our students and teachers are now going through. Unsuspecting the students and teachers who gathered at the issue gym to attend Mass, unsuspecting the respective bereaved loved ones and families who knew. only that they were on their way to mass, unsuspecting the rest of the region, who just hours before was jolted by a series of strong earthquakes associated with the Philippine Trench. Kung sa Bisaya pa, Mr. President, kung kinsagod in town ang Magda Home, who would expect and prepare for the worst? When all one intends to do is to take part in worship. No one, absolutely no one. But as I reflect on this heartbreaking attack, I realize this is exactly the way of terrorism to catch us off guard, attack us when we least expect it. It is a betrayal of the most fundamental kind. It is an unforgivable act of violence, taking innocent lives without remorse and in the insidious guise of a noble cause. Mr. President, it was also in the Senate floor when I recounted my experience when I was still the city director of Davao City Police, wherein we had already caught two terrorists, but we had to let them go because, under the law, time was not on our side only to discover that one of them a filipino who joined the isis had gone on to behead german nationals in syria we have come so far since then mr president especially with the passage of the anti-terrorism act of 2020 kahit pa may ilang sumubok para mapawalang bisa ang batas na ito Nagpapasalamat tayo sa naging disisyon ng Korte Suprema kung saan binigyan nila ng importansya ang pagkakaroon natin ng bagong batas para pigilan at sugpuin ang terorismo. Pahintulutan ninyo ako na basahin ang ilang bahagi ng kanilang disisyon. Terrorism is no ordinary crime, as emphasized. Terrorism is not confined to a particular space and time. It is often shrouded by uncertainty and invisibility. Unlike a typical war where armed hostilities are clearly apparent, most terrorist activities, including training, financing, and other forms of preparation, involve months or even years of clandestine planning. Terrorist have significantly improved their capabilities over time and expanded their vast resources, which include inter alia, sophisticated training, and the addition of weapons of mass destruction in their arsenal. The pervasive problem of terrorism requires intervention that not only punishes an act when it is done, but also anticipates risk. to disrupt and preempt a terrorist act before irreversible harm is done, without sacrificing and undermining the fundamental freedoms recognized in the Bill of Rights, bearing in mind the immense responsibility of the government to protect its people and defend the state. The court cannot simply disregard the realities on the ground and the complex problem of terrorism, not only in the Philippines, but across the globe. The Supreme Court is correct. Terrorism is a complex problem shrouded with uncertainty and invisibility. As terrorists try to strike fear in our hearts, they also attempt to threaten, to destroy all that we have worked hard for. And when I say everything we have worked hard for, I do not just mean the passage of the anti-terror law. I also mean the long-standing peace shared by both Muslims and Christians at the Mindelo State University, Mr. President. This peace, this harmony is what prevails on and off campus. Ako ang makapagpatunay, Mr. President, dahil ako mismo ay nakapag-aral doon sa MSU. I am a living, breathing witness. Regardless of your religion, peace and love constitute the rule rather than the exception for all at MSU. This is how and why I am so certain that this is a terrorist attack. It is not rooted in any authentic acceptance of God and holiness. There can be no possible euphemism for it. It is an act of evil, plain and simple. The students and teachers of Emissio consider the university as their second home. They consider this as their safe place for learning, shaping their dreams, and establishing lasting relationships. sa pagsabog ng bumba sa gitna ng kanilang gymnasium kung saan idiniraos ang kanilang mga masasayang school activities Nawala ang kanilang sense of security sa kanilang pangalawang tahanan. Ngayon, bunsod ng trauma at pag-alala sa ng Terrorist Act na kanilang naranasan. Nagsimula na pong lisanin ng mga estudyante ng MSU ang kanilang pinakamamahal na pamantasan na kumukup sa kanila at naging bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. In the face of evil, then we cannot be found idle, doing nothing. In the aftermath of the bombing incident, the divine call for our collective solidarity and unwavering res resilience resounds even louder. I urge the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police to keep doing what they do best. Excuse me. Protect our people. I implore you to ensure as much as you can that such act of terror will be stopped if your preliminary investigations are correct. And this is indeed a retaliation to the work that you have been doing, particularly against the Dawla Islamiya Maoti group, I understand that you may be afraid of what else may happen. Nevertheless, may our love for our country always be greater than our fear. I urge our local government units to keep an extra watchful eye on your jurisdictions and on your constituents. You are the partners of our military and law enforcement personnel. Huwag po tayong panghinaan ng loob. Let us stay vigilant for the sake of our people. I urge the nation, pray, do not lose faith. Alam niyo po Ginoong Pangulo, ang nasabing pagsabog ay nangyari pagkatapos ng Kerrye. For those of us who are unfamiliar with it, this is the part that comes before the first reading, the part where the congregation asks God for His pardon and mercy. Nakahingi muna sila, nakapatawaran, Mr. President. And this is the part of the story that sends chills down my spine. While the victims were killed in an unforgivable act of terrorism, And despite the seeming darkness of the situation, the light of forgiveness and mercy is still ever present. I am not one to preach, but I would like to believe that this in itself was a miracle from which we can still draw hope to go on. Kung kaya sa ating lahat, tayo'y patuloy pa rin na magtiwala at manalig. Terrorists succeed Only if we allow ourselves to be paralyzed by the terror they sow. It is our togetherness and unity in this time of sorrow that we will send a clear message to the perpetrators. They have failed. We are not afraid. Let us not allow terror to reign. Let us look instead. To the way of peace, the same peace that the students, teachers, and administrators of the Mindanao State University, as well as the entire Mindanao, have nurtured over the years. And in doing so, may we always let this peace prevail. Candles bring light in the dark, it symbolizes hope that something better awaits every one of us. We will not forget the true meaning and purpose of lighting the candle wreath. It is the birth of Jesus, a sign of God's love and commitment to mankind. As we light candles for the souls of the victims of this horrific incident, let them be symbols of our solidarity. Let them be, let them be symbols of our commitment to the victims and their family. That the government will shed light on the cause of this unfortunate tragedy and hold accountable those who perpetrated this terrorist act. Um, kanina umaga, nagpahayag po ako sa ating mga kababayan ng katiyakan na walang justification talaga po para sa ganitong gawain ng purong pagkamuhi at karahasan kaysa po ako ng buong bansa sa pakikiramay sa lahat ng nabiktima ng terror bombing incident sa Mindanao State University, Marawi City at sa pagsingil ng hustisya mula sa Islamic State at lahat ng nasa likod nitong atake laban sa mga inosente. Suportado natin ang PNP, ang AFP at iba pang ahensya sa paghahanap ng buong katotohanan at katarungan ukol sa terror attack na ito nananawagan din ako sa ating law enforcement agencies na palakasin ang security efforts sa mga eskwelahan at iba pang pampublikong lugar upang maiwasan ang anumang banta pa sa seguridad ngayong holiday season at 'wag po tayong magkakamali Mr. President ang ataking ito gaya ng sinabi ng good gentleman mula sa Davao na si Sendoroy de la Rosa at ng ating iba pang mga kasama, itong ataking ito ay may sadyang magtanim ng pagkakahati-hati at kawalan ng pagtitiwala sa pagitan nating mga Pilipino. At ngayong hapon, Mr. President, kasunod ng privilege speech ng good gentleman mula sa Davao at ng good gentleman din uh, mula sa Bicol at uh, Mindanao, si Sen. Robin Padilla, nais ko po lang idagdag, napaka sakit talaga at napaka bastos ng timing na ginamit ng gumawa nitong terror action. Misa para sa unang linggo ng Adviento. Ang unang linggo pa naman ng Adviento para sa ating mga Katoliko at alam ng lahat ng mga mananampalataya ay may temang pag-asa. At yung pag-asang iyon ang gustong pasabugin at durugin ng mga gumawa ng terror attack na ito. At pangalawa, Mr. President, Nabanggit po ng ilang mga kasama natin ang mahalagang patuloy na trabaho ng Marawi Compensation Board. Alam niyo po mga kasama, isa pang balita natin mula sa Marawi City ngayong araw ay sinuspinde muna ng Marawi Compensation Board ang pag-award nila ng compensation ngayong linggo ng ikaapat hanggang ikawalo ng Disyembre. At yan, at yan ang ganyang long-term effect na gustong likain na mga gumawa at gumagawa ng ganitong klasing mga terror action. Isa-isang tabi ang pag-asa, bigyang daan ang pagkabigo, ang resentment, at ang lahat pa ng mga sama ng loob na ginagamit nila para sa kanilang madilim na layunin. Kaya Dagan salamat Mr. President at nakikisa po ako sa privilege speech ng good gentleman mula sa Davao at sa lahat ng ating mga kasama na kinokondena itong terror act na ito. Susuporta sa pagbibigay daan ng katotohanan at katarungan sa mga namatayan at mga nasugatan at ang buong komunidad ng MSU Marawi City at patuloy tayo pong lahat bilang Senado, patuloy na magsusulong ng pangarap nating lahat ng isang tunay, makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa buong bansa. Napakalinaw po sa kanilang mga paliwanag na wala pong kinalaman ang religion sa nangyaring ito. Ito po ay uh, paglilinaw sapagkat napakarami pong lumalabas sa social media na gustong parang ibalik ang mga iniiwasan po nating mga katagang away ito ng Muslim at Kristiyano na ito po ay uh, gusto nilang paigtingin. Ako po ay nagpapasalamat sa mga kaibigan, kasama natin sa Senado sapagkat napakalinaw po na wala po ito sa katuruan ng aming religion. Ito pong dayuhang ideolya na ito. Kailanman, hindi po ito naging ideology ng mga tinatawag po nating uh, nagbalik loob katulad po ng nasa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao at ganun din po sa MNLF wala po ito kahit kailan na nagkaroon ng ganitong klasing paniniwala na sa loob, sa loob ng pagsamba ng ating mga kapatid na katoliko, sila po ay pasasabugin. Hindi po ito kailanman matatanggap ng mga Muslim na ito po ay kasama sa aming pananampalataya dahil malinaw po sa banal na Quran na sinasabi ang pumatay ka ng taong walang kasalanan ay parang mo nang pinatay ang buong daidig. At ganun din po ang sinasabi ng banal na Quran na there is no compulsion in religion. Wala pong pilitan sa religion. Kaya meron pong kalayaan ang bawat isa kung ano po ang kanilang pinipiling reliyon. Ngayon po, mahal na Pangulo, ang akin pong isasambitin ay patungkol po sa aking binanggit Noong nandito po ang uh, OPA PRO nung panahon na panahon ng kanilang budget hearing. Binanggit ko na po ito. At ako po ay muling magpapasalamat uli sa mga kapatid ko pong senador na nagpapasa na mabigyan po uli ng budget ang Marawi Compensation Board. Sa pangkat napakahalaga po na ang mga naging biktima ng Marawi siege ay mapakas sa kanila po uli kung ano man po ang naipangako sa kanila ng gobyerno. At ganoon din po ang hinihingi budget ng OPA-PRO para naman po doon sa mga combatants ng MILF na inaantay pa po hanggang ngayon yung kanilang hinihingi po na binangako sa kanila ng gobyerno. Dahil mahal na Pangulo, ito pong kaganapan nito at napatunayan na rin po at nasabi na rin po ni Senator Bato de la Rosa na ito pong nangyaring ito ay retaliation ng uh, ng teroristang grupo sa nangyayaring operasyon ng ating forces, military forces. At yan po ay hindi lamang po yan nangyari sa Cotabato, kundi nangyayari din po yan sa Basilan. Bago po nangyari ito, meron na pong nangyaring... Uh, uh, namatayan tayo ng dalawang kafgo sa Basilan sa kanilang ginagawang operasyon laban po sa mga teroristang ito. Ito po ay tuloy-tuloy. Pero tandaan po natin, mahal na Pangulo, na hindi po puro gera ang sagot natin dito. Kailangan po natin makuha ang puso at kaisipan ng mga tao na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin po naniniwala sa tawag ng ating kapayapaan dahil sa mga pangako po na hindi pa rin na ibibigay sa kanilang mga tatay, lolo, uncle. Ito pong mga gumagawa na ito ay napapatunayan natin, mga bata ito. Ito pong nangyaring enkwentro sa Kutabato kung saan marami pong namatay ang mga terorista. Kung makikita nyo po ang mga larawan, mga bata po ito. Mga batang naliligaw sa isang dayuhan. Dayuhan. Dayuhan po ito. Hindi po ito Pilipino, hindi po ito bangsamoro, gayuhang ideolya na nakarating dito sa Pilipinas. Kaya po, mga mahal kong uh, kasama sa bulwagang ito, kung gaano po natin pinaiigting ang ating puwersa laban sa external threats, ito pong internal threats na nandito na ngayon sa ating bayan, ay huwag po nating pabayaan. Lalo po nating palakasin ang ating uh, suporta sa ating military, sa intelligence, upang uh, lalo pong igtingin nila ang operasyon laban dito sa mga dayuhan na ito. Sapagkat, mahal na Pangulo, nandito po sila. Sila po ay napigilan lamang natin noong Marawi Siege, sapagkat talagang ginera po natin sila, pero sila po ay nananatili dito. Kaya po muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyong suporta, sa inyong pong binibigay, uh, lalong-lalo na po sa nakaraang budget, napakalaking bagay po yon na muli po inyong tutulungan ang Marawi Compensation Board at ang OPA Pro. Ang gusto ko lamang pong huli, huling sabihin, mga mahal kong kasama, ang pasasalamat sa inyong lahat na inyong pong niliwanag na wala pong kinalaman ang Islam dito. Ito po ay mga terorista at kailanman hindi po sila ang representasyon ng mga muslim. I strongly condemn this uh, cowardly terrorist attack during a uh, mass inside uh, Mindanao State University, Marawi that uh, killed numerous innocent people and uh, injured uh, many others. Taos puso akong nakikiramay sa mga pamilya ng mga namatayan at uh, nasaktan sa pag ataking ito. Masakit para sa sinumang magulang, kapatid o anak ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na kundulot ng karahasan. As Vice Chair of both Senate Committees on National Defense and Public Order, Mr. President, I call upon our law enforcement bodies to hunt down whoever is responsible and punish them with the full force of the law. Moreover, acts of terrorism in educational institutions like the Mindanao State University must be condemned, Ensuring the safety of students in schools from terrorist threats is a paramount priority to fostering a secure learning environment. Mr. President, we know that the function of terrorism is to terrorize people. As we allow, if we allow ourselves to be terrorized, terrorists win. As such, we must remain united. and should not allow this crime to trigger sectarian hatred and further animosity among uh, Filipino people our brothers and sisters in Marawi have already emerged from the dark ashes of the Marawi siege uh, di pa nga po totally talaga nakaka-recover yung mga kababayan natin nabanggit po kanina tuloy-tuloy pa rin po yung uh, compensation in fact talagang kulang pa rin po yung compensation nila at uh, hindi pa sila totally nakaka-recover doon. Yung mga gusali doon, hindi pa natatayo totally. At naalala ko, uh, 2017, 10 times po kaming pumunta ni former president uh, Duterte mismo doon sa Marawi kung saan po ay uh, nagaganap yung uh, gera nung uh, panahong yon. At nalulungkot po ako na uh, eto na naman po. Meron na naman tayong mga teroristang nananakot. We must not We must not let another terrorist act derail efforts of achieving long-term peace and development in Marawi City, where people of different faiths have historically coexisted in harmony and mutual respect. Mas marami pong mga kababayan natin na gusto pong mabuhay ng uh, tahimik at walang uh, karahasan. Magtulungan po tayo. Thank you, Mr. President.